Boom! Good evening po, magandang gabi po sa inyo lahat. Yan, dumating na naman po yung oras ng pagluluto natin. Okay, so magluto lang po tayo ngayon ng simple lang. Kasi yun lang po yung ano nila, request po nila. So magluto po tayo ng ganon, okay? So yan po, may pompano dito, apat, and then talong, tsaka okra. Alright, so hiwain ko lang po yung ano natin, pompano, kasi po malinis na yan, wala na pong mga laman loob. And then, yung pong mga talong natin at okra, ganun na po yun, okay? So, balikan po natin kapag na-prepare na po natin yung iluluto, okay? Para diretso na po yung luto natin, alright? Balik po agad tayo. At syempre, ganun na po, nahiwa-hiwa na po natin yung isda. Yan. May mga asin na rin po yun, baliktaran. Okay? So, yun po. Gagawin na po natin mamaya yon kapag naluto na po natin tong isda. Okay? So, diretso na po tayo sa ating pagluluto. Okay. So, dito po, nagpainit na po tayo ng mantika. Una po natin gawin is, iprito po muna natin ang ating mga isda. Okay. So, ayan po. Iprito po muna natin lahat ng ating mga isda. Alright. At balikan po natin kapag naluto na. Naprito na siya. O, sige po. Okay, balikan po natin yung niluluto natin. Alright. Ayan. So, naprito na po siya. Toasted na. Okay, gawin po natin. Hanguin lang natin. Of course. Tapos, tabi muna natin. Okay. Lagay po muna natin dyan. And then, magsalang po ulit tayo ng iba. Alright. So, ayan po, ganun lang po yung process natin. Iprito lang po natin itong ating mga isda at balikan po natin lahat pag naprito na silang lahat. Okay? Okay. So, last check po sa ating huling isda. Ayan. Wala na po siyang kaingay-ingay. Ayan. Toasted na po siya. So, hanguin na po natin. Alright? Ayan. And then, pagkatapos po nating mahango yan, ayan. Set aside po muna natin. And then, lagay naman po natin dito is yung ating mga okra. Okay. Alright. Iprito po natin yung ating mga okra. Ayan. Siyempre, pagkatapos po niyan, hayaan lamang po natin dyan na maprito ang ating mga okra. Alright. So, balikan po natin kapag naprito na yung ating okra. Alright. So, yun. Pagkatapos pong maprito ng ating okra, siyempre, hanguin na po natin. Ayan. Hanguin na po natin siya. Alright. Kasi po, may susunod pa tayong iluluto. Okay? Alright. So, hanguin ko lamang po ito. And then, balikan po natin mamaya pag nahango na. Alright? Okay. So, yan na po yung ating pritong talong. Ay, pritong talong. Yung ating piniritong okra. Okay, tatabi ko po muna to. And then, balikan po natin yung talong natin. Alright? Okay po. So, yan. Pinalitan na po natin yung mantika natin. Tapos po niyan, ilalaga po natin yung ating mga talong. Okay? Kasi po, puro may mantika na po yun. Ito namang talong, wag naman po nating lagyan ng mantika. Para po hindi na po mantika lahat ng ating kinakain. Okay? So, ayan po. Lagay lang po natin yung mga talong natin dito. And then, hopefully, magkasya. Yan. Last one. Okay? And then, hayaan lamang po natin dyan na kumulo at malaga. Okay? Balikan po natin mamaya pag nalaga na po yung ating talong. Alright? So, ayan po. No? Luto na po yung ating talong. Gawin po natin, ispatayin na po natin. Ayan. And then, hanguin lamang po natin to. Yung mga talong natin. Ayan. Oh my goodness. Okay. Hanguin lamang po natin yung mga talong natin. Alright. Ayan, tsura niya. Okay.
Last one, last one. Okay. Yun. Alright. So, pagkatapos pong mahango ng ating mga talong, gagawin po natin is, gagawa lamang po tayo ng mga sausawan. Okay po. Alright. Okay, so dito po, naghiwa na po ako ng kamatis. And then, dito naman po, meron po tayong bagong isda. Kalamansi, tsaka sili. Yan. Gawin po natin sa bagong isda natin, lagyan po natin ng kalamansi. Yan. Sarap ng asim yan. Grabe. Okay, bango pa. Lagyan po natin ng kalamansi. Yan. Pagkatapos po nating malagyan ng kalamansi, syempre, lagyan po natin ng pampagana. Okay. Yan, lagyan po natin ng sili. Okay. So, yan. Yan po yung ating mga niluto. Okay. At kulang pa po syempre ng isa. Kunin po natin yung ating kamatis. Yan. Alright. Okay, piyesta na. Yan po yung luto natin ngayong gabi. Yan. Request po nila yan. At namimiss na daw po nilang magluto ng mag-ulam ng ganyang klase ng luto. Okay. So, yan po. Yan po yung luto natin ngayong gabi. Ayan. Thank you po sa inyong lahat. At salamat po sa mga patuloy na nagsusubscribe at nanonood ng ating mga video. Okay, maraming salamat po sa inyo. Okay, thank you po. Maraming salamat at yan. Yan po ang luto natin ngayong gabi. Yan po ang ating fried na pompano, ang ating nilagang talong, ang ating pritong okra, syempre yung sausawan natin. Bagoong kalamansi at sili, tsaka po yung ating kamatis. Okay. Maraming salamat po. At good night po sa ating lahat.